Good morning! Happy weekend! Sabado ngayon. What? Hi! Welcome na naman po sa panibagong video. Kijk what I have ko no, Papa. Kijk what I have. Look what I have. Look what I got amazing. O da. Now look what I have, titas. Look at that, Tita. Yummy, yummy. It's yummy. Kumusta po kayong lahat? Day off kami ni Mister. Si Mi Amor andito. Ewan ko ba yan na yung tuksuhan namin ni Mister kasi may pinapanood kaming what's that? Spanish na na TV drama. Palaging sinasabi nung jowa ng bida na Mi Amor. So yung tukso-tuksuhan namin ni Mister. Anyhow, kumusta po kayong lahat? I hope okay kayo at nag-enjoy kayo sa inyong weekend. Diba? Mag-prepare ako ng mga dadalhin namin. Kasi today, we're taking Anna to a play area. Where are you going, love? Where are you going? No. I don't know. Hulies, hè? You're going to Huli's? Nee, papi draagt. Nee. Where are we exactly going? Uden. Ah, Huli. Huli. Punta kami ng Huli. So, dala ko na naman yung aking tubig. Si Oli na katrabaho ko, Filipina siya. Bago kong katrabaho sa work. Hi Oli, if you're watching. Ito po yung pina-follow ko na program, yung FGS sa Unicity. You can order directly sa kanilang website. Just change your location there kasi they're worldwide naman. Mama, papa zegt mijn vrouwtje tegen mij. Echt waar? Papa. Yeah? Someone is Papa. Oy, you wanna take your phone or not? Ja. Nah, I think no need, Of no? je kan de iPad mee. Nee, maar we gaan naar de speeltuin, hoor. Nee, naar de... We gaan naar de molentuin. Ja, weet ik, dat is een speeltuin. Oh. Papa, nog even van Iwan na lang namin yung telephone, yung phone niya. Welke? So, mag-prepare tayo. Magdala ko ng hand cream. Buang, are we taking extra clothes for her? Nee. Okay. Gamit ko na pala ngayon yung lip tint na nakuha ko sa Etude House. It's okay, but then, mabilis siyang mawala. So, kailangan mong mag-retouch. And then yung, yung sunscreen ng VT Cosmetics na parang, para siyang foundation. Very thin lang yung kanyang, hindi siya mabigat. But, don't expect na, siya, like, I didn't expect na, siya, hindi siya, like, nung Misha ko na, para siyang, talaga ba, yung cushion na, tawag dito na foundation with SPF 50. But this one, light lang, parang, walang kang nilagay sa mukha. So, nag-baby powder po ako. Yung, wala. Kita nyo yung blemishes ko sa mukha kasi hindi naman ako nagpa-foundation. Or nagka-concealer. Kaya yung under eye ko, kita nyo din na palaging dark yung circles natin sa under eye. Ano ba yung dadalhin ko ba? Yung wallet. So, mag-prepare tayo. House keys. lekker. Van vakantie. Where are they? Van Was I here geweest, toch? vakantie. What's die? Van ik niet aan. Movie En world. deze aan staat. Ah, in Germany. Nanonood si Ana ngayon ng video ng Movie World. Nasa slide po kayo kasi hindi ako naka-tripod. Lang kayo. You're just against the mirror. Yan. And this one, siya, hand cream. Ay, nasa slide na naman. Hand cream siya. Same siya ng scent nung sabi ko nga yung hairspray and also yung sa bahay namin. Yung diffuser namin. And then, yung wallet natin, palaging dala everywhere I go. Baby powder namin ni Ana. And then yung aking inhaler, gamot, candy, lip balm. Andito. Palagi ko din po siyang dala sa work. Yun lang yata yung dala ko. No iPad ha, Ana? Yeah, you won't bring your iPad. Okay? Maar wel een telefoon. Ook geen telefoon hoor. Oh nee. Because we were going to a play area, that's why. Je kunt daar spelen. Je
can just play there. Water na lang. Do you have water with you? And syempre, magdadala ako nito ang yung aking yerba mate. Yung aking balance. I take it. Nakikita niyo yata sa vlog ko. I take it before I eat. Para hindi masyadong mag-spike yung aking ano ba? Insulin. Dodong, are you ready? I'm ready. Hindi kami pwedeng magdala ng pagkain doon, so we're just gonna eat it. I'm gonna break my fast when we get there. Siguro mga 12 kakain na ako. Ayan. Ito yung gamit ko. 10 to 15 minutes before you have your meal. Ito yung kinakain. Ito yung hinahalo ko sa ano ko sa drink. Para lang po siyang juice. Yun. It's very important to drink water every now and then. So far, maganda yung effect niya sa akin. After having my kasi I already had my fiber. Yun yung drink ko every morning. Parang, masigla ako. Hindi ako, unlike nung, of course, I tried, alam nyo naman, I tried intermittent fasting, yung low carb intermittent fasting. It was good, of course. Really good. But this one, ano siya, I feel so active and, kasi nga, nasa warehouse ako every day, no? And palagi ako naglalakad but I don't feel tired. So, energy booster din siya ba? We're not gonna wear jacket, Papa. But anyway, alis na po tayo. Samahan nyo kami sa aming gala na naman sa weekend. Palagi na kami lumalabas sa weekend, no? So, of course, kailangan natin yan. Kuha tayo ng sapatos. Ginawa ko pala yung nails ko kagabi. Favorite color ko ito. Hindi ba halata? Yung ganitong shade. Ganito. And then today, we're also using the same color ng shoes. Until now, wala pa. Hindi pa to na hindi pa namin nabilhan ng bagong shoe rack. So, we're gonna use this color today. Paborito ko pa ito. Huwag nyo nang pansinin yan kasi wala pang linis yung bahay namin. Ganyan talaga ang buhay. I like this one because hindi ko na kailangan maglaso-laso, day. Sa'yo na lang, day. Iyan. And very comfortable. I like Skechers na these days. 2022 ko yata ito nabili. So gusto ko ito kasi very comfortable. For a mama like me na palaging on the go or gusto ng comfortable lang lahat, ito yung perfect para sa akin. And then yung nabili nating Uniqlo jacket sa sa Pilipinas, sa palagi ko nang ginagamit dito. Thin siya, but kahit nung winter, nagamit ko din. Alis na po kami. Put your gloves on, I don't know why. It's not cold. Mag-gloves man ka, oy. Yeah. O, sige na, let's go na. Trip niyang mag-gloves today. Sige na. It's hard to hold your stuff na. Nayabag na. Gimino siguro ning bataan eh. So guys, among balay. Bahala na eh. Dapat kasi maglilinis ako today pero labas man daw kami. So bukas na lang ako maglinis. Let's go. What? What's that ay? Let's go. Let's go. Papa, wat is het op? Wie is dit? Lekker, dank je. Papa, wie is dit? Papa, weet dat niet. Ik weet het wel. Let's go na. Sige na. Wie is dat dan, papa? Is dat dan, Nou, dat is niet wie, dat is een wat. Weet je wat voor dieet er is? Ik weet wel. Ik weet wel, wat gaan we eten straks na het Niet spelen. alpaca, alpaca. Deze. Dahil kay Rina to, palagi na lang, apata. Alpaca. Is that a unicorn or alpaca? What are you holding? Unicorn, oy. Unicorn. Okay. Let's go. Watch papa. Let's go. Let's go. Ja, dat heet het. Jij wachten. Naghuot mi din sa pultahan. Ja, nu zie ik het. Nee joh. Wel. Klaro yung blemishes and pores ko, clogged pores. Yan ang reality. Diba, Dodong? Mi amor? Nou dan niet meer. Oh, don't be careful ha because there's something akong anak ko. Nag-gloves man na siya. Eh? I don't know why she wants to wear her gloves. It's not even cold. Nakaganito nga lang kami lumabas, oh. Hindi man siya, nag-ano yung sunscreen ko dito. Gaga. Sumana, oy.
I'm very happy kasi yung nabili ko na pants before my operation dati, naalala nyo, Mama, no? ik heb heel Nung graag inoperahan iets ako. tegen papa verteld. What? Wat heb jij gezegd? Hey! Ik weet ga wel. het niet zeggen. Ik weet wel. Chocola. Nee. Hey, wat moet ik dan Ik ga het niet zeggen, maar kan jij dat horen? Nee, dat weet ik niet. It's gewoon een... what's that? Geheim. I'm only guessing, hè? It's only a guess. Dit geheim. Dodong. Ja? What's Dutch? What's Dutch word for guess? I guess. Geheim, papa. Guess by guess. Geheim. No, I'm Geheim, asking zie je. Papa. But I guess like that. Yeah, it's a guess. It's a gok. Geheim. Huh? It is a gok. Gok? A gok, like it's a gamble, like a gok. It's a gok. You call it like. Really? Parang hindi man yan yung ano ko na. Wat is I don't think that's what I learned from my teacher. Papa. Ja? She taught me something else. Van, ik doe een gok, ik weet het niet zeker. I was saying ba, I'm happy because I'm wearing the pair of jeans that I bought before my operation dati. Kasi hindi na siya nagkasya sa akin after the operation because I gained 3 kilos no total no operation. That's what I'm trying to lose na. And nasusuot ko siya ulit ngayon without feeling so masikip. Hier op de speeltuin bij mijn thuis langs was ik met Noah Bij aan mijn het tuin. spelen. Ja, my vond je dat God. leuk? En met de Vince en mijn zusje. Ja, was Vond je dat leuk hè? Ja. Now let's go! Oma. Why did they go to the other side? We are here. It's busy already. Ja. Yan, dito na tayo. Naamoy ko na yung snack. Chismosi, maling bata. Anak ko! Mooi is dit, hè? Ja, we zullen eerst naar binnen gaan, schat? Yan, nakakuha na kami ng spot. It's already busy. Pero may spot na tayo. Hey! Watch out, watch out. Come on, move it. Anna, frikandel en friet.
Our food is ready. May batang gutom. Ik heb soep. Kay Ana. Oh, dat is mijn appelmoes. There's ook frietsaus, mayonaise. We eten als veel. Ito yung soup ko. Ito lang yung order ko. Pero, I don't know, love. Beetje if, moe denk ik, hè? Zo gutom pa ako mamaya. Hij wil gaan spelen. Onion pala. Hij wil gaan spelen, maar And then my bread tayo. Deze een beetje. Doe eens happy. Wala ka, papa? Ja? hij zit. Onion soup. Si Ruth nag-dessert na, oh. Ako may, ano pa ako dito? May soup. Maliit lang. See how small it is? Maliit lang talaga siya. And then gambas, carpaccio, and fries. Kain! Wacht daar. Alas 2 na po dito. Ano na, lumalamig na. So, baka umulan siya. Mama, kan je deze pakken? Okay. Geef mom. Yeah. Marshmallow. Look at the horses there, love. There's a big house here. Dadelijk, ja, dadelijk. Really big one. Nice. Look at the strawberries sa roundabout na to. So drive-thru na lang tayo para mabilis na lang kami. Wala kasi silang play area doon sa sa loob. Gewoon in de auto blijven, schat, ja? Iemand zit achter ons. Ja? Je gaat ook eten. Ja. Je gaat ook eten. Ze hebben ook honger. Ja, heel veel mensen doen nou eten. Wil jij ook kippetjes, schat? Ik wil voor kanten. Ze mag geen... Ja. Oh, je doet maar 2 keer een meal deal voor 1 persoon. Wat komt te drinken? Pepsi Zero. Allebei? Papa, ik wil Pepsi? Kijk van frikandel. mij. 1 Sprite en 1 Pepsi, alsjeblieft, ja. En frikandel. Verder nog iets voor. Doe maar een frietsaus bij. Hoeveel? Eentje. Verder nog niet. Nee, dat was het zo. Mag ik wel eten? Ja, dank je. Papa, ik wil frikandel. Hebben ze hier niet, frikandel? Frikandel hebben ze niet hier, schat. Zo
may sakura na tayo. Dat is mooi. Wow. Zullen we even kijken? They're out. Dito kami palaging nagpupunta pag spring. Dito lang to sa amin. Yeah, they're already out. Ito yung paboritong street namin sa sa spring. They're not really in full bloom yet, but they look nice. Uwi na tayo kasi umuulan. Magpipicture pa sana kami. Balik na lang kami next weekend. Wat And doe may ano je? dito, may cherry blossoms din. Ik heb Papa, wat doe hier je? zo'n mooie bloemen hier. Kijk. Mooie bloemen. Yeah, they're not in full bloom yet. Maybe next weekend they will be. And they will also be gone in 2 weeks. Yeah, it's nice. Het lijkt weer in Japan ook. Nee. A few moments later. Kaya dun. Nakatulog ako, guys. Si Rod din natutulog. Naglalaro lang siya dito sa baba. Nakatulog din kasi ako. Natulog si Rod. Sabi niya matutulog daw siya sa kwarto. Sabi ko, ako na lang dito sa baba. Nakatulog man ako. Mga ano po kami umuwi. Mga 2 o'clock. Nakarating kami ng bahay. Mga almost 3 na. Mga 3, around 3 o'clock na. Naglaro lang siya dito. Nakailang drawing na siya. Yung mga na-draw niya nasa table niya. Tapos inutusan ko siya na hawiin yung kurtina ba ganyan. May ganyan. O ayan. Pati yung sa kusina, ginagawa na niya ngayon. Anna and Papa are gonna make Oh, up. doen we eerst samen en daarna papa. Be Kom. careful, okay? Nee, ik wil. Ready na yun. Oh, they're so colorful. Gawa lang pa ng cupcakes yung mag-ama ko. Don't touch the thing, ah. Rock out, lekker, hè? Goed zo. Asa man imong sprinkles? Oh, yeah, I see it, I see it. One eternity later. Hinihintay na lang nila na ma-bake yung yung kanilang cupcake. Wala na po kaming ganap na ngayon. 6:40 and of course magre-relax na kami, no. Si Anna nakakain na to. What did you eat lang? You tell the titas what you ate. What did you eat? Broccoli? And carrots? For dinner? What done? Spaghetti. Spaghetti! Jollibee spaghetti, no? Kan ik zien als je... Ay, sorry. Ay, yun. Manonood na lang kami ng TV and yun. Mag-spend na lang ng time. Kaya i-end na po natin yung ating pa-video naman, no? Kikita-kita naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat, Duy! Mush, babush. Mush, babush pang. Oh, zullen we boos. Na, Duy, titas. Ayan na. Pagod na. Duy, papa. Baboes.